mga estudyante ang umaasang makapasa sa West Visayas State University College Admission Test na ginanap sa iba't ibang lugar. Ito'y kasunod sa naging kontrobersyal na pagkalat ng di umano'y leakage ng questionnaire sa naturang entrance exam noong nakaraang buwan. Umaga pa lang ay nakapila ng maraming estudyante para sa isa sa gawang pagsusulit matapos inabisuan ng mga ito na isang oras bago ang itinakdang pagsusulit ay dapat nandoon na sa venue. Dagdag pa dito, sa labas ng mga campus, maraming mga nakapila na estudyante at nagdadasalo pang makapasa sa pagsusulit kabilang sa mga lugar kung saan isinagawa ang pagsusulit ang West Visayas State University Main Campus, CAF, Kalinog, Himamaylan, Haniway, Lambunaw at Bototan Campus, habang ang mga partner schools naman ang nagsilbing venue ng pagsusulit ay kinakabilangan ng Aklan State University, Capiz State University, University of Antique, Carlos Eliado Memorial State University, Palawan State University, Philippine Normal University at Tacurong City Cultural and Sports Center. At itong balitang ating tinutukan para sa K5 Network News. Ako si K5 Eric Canyazares para sa Kampyong Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.